posibleng sa korte na tuluyang harapin ni dating Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. ang mga mabibigat na alegasyon laban sa kanya. Ito ay nang mismong si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na ang nagkumpirma nitong Biyernes, July 17 na inihahanda na ang formal na pagsasampa ng kaso laban sa dating Senior Deputy Speaker ng Kamara. Sentro ng malalimang investigasyon ng Ombudsman ang umano'y conflict of interest matapos madawit ang negosyo ng dating mambabatas sa mga kontrata ng gobyerno habang siya ay kasulukuyang nanunungkulan sa Kongreso. Kabilang sa mga sinuring transaksyon ay ang mga proyektong may kaugnayan sa flood control. Sinikap namang makuha ng CLTV 36 News ang panig ni Gonzales ukol sa pahayag ng Ombudsman. Maikli lamang naging tugon ni Gonzales at sinabi nitong no comment siya. Samantala, base sa mga datos na nakuha mula sa sumbong sa Pangulo website, mayroong 3 malalaking flood control projects sa ilalim ng Department of Public Works and Highways ang opisyal na iginawad at natapos ng kumpanyang AD Gonzales Jr. Construction and Company Incorporated mula taong 2023 hanggang 2024. Matatanda ang noong 2023, formal na nagsampa ng kaso sa Office of the Ombudsman si Barangay Santo Cristo, Mexico, Pampanga Chairman Terence Napao. Ito ay bunsod ng paggawad umano ng mga nasabing proyekto sa mga mismong anak ni Gonzales. Batay sa mga ulat, umaabot sa mahigit 600 milyong piso ang kabuang halaga ng mga proyekto. Gayunpaman, binigyang diin niya na ang mga isyong ito ay dati na umanong ikinaso sa Ombudsman at opisyal na ring ibinasura noon. Sa interview ni Gonzales sa CLTV 36 News noong Enero ngayong taon, sinabi niyang hindi siya kontraktor. Yes, I am not a contractor. I am a congressman. From 2007 to 2013, 2013 to 2010 to 2013, and re-elected 2016 up to June 30, 2025. Up to now, I am not a contractor. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.